So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa harap ng bahay ni Tugang Bicolana Española. At bakit ba, Lucrecio? Siyempre alam namin kung saan nakatira si Tugang Bicolana Española at alam din namin na birthday niya sa araw na ngayon dahil minessage tayo ni Cheechay Getaways. At dahil dyan guys, nakapaghanda kami at meron kaming panahon na nakapaghanda. Ayan guys, i-practice natin mamaya kung ano yung sasabihin natin kay Tugang. So syempre, kailangan natin siyang batiin ng bonggang-bongga. Ayan, Lucrecio, tara na. Napaka-supportive kasi ni Tugang Bicolana Española ever since na nakilala ko siya dito sa Whitey World ay ayan, tuloy-tuloy ang suportahan ng bawat isa. Ayan. At hindi ko po makakalimutan ang first time na pag-akyat-akyat ko sa kanyang bahay kasi sa araw na iyon mismo ay nagpa-bring me sila. Ano yung dinala mo? Tibak. Kulang tibak at sakto naman po na Nakatibak ka? Hindi. Katatapos ko lang gamitin yung tibak ko. Buti na lang, hindi marumi. Ayun, kinuha ko sa box ng ating mga... Grabe pala yung first encounter nyo kay At saka alam mo ba, Bicolana Lucrecio, Española? ang next na ipinadala, na pinabring me. Alam mo? Brief na may butas. Ay, hindi pala brief! Joke lang. Medyas na may butas. Ayan, so bago tayo lumayo, so syempre i-wish na natin ang happy birthday si Tugang Bicolana Española. Ayan, so napaka-supportive mo, Tugang Bicolana Española. So we are really blessed na nakilala ka namin dito sa Whitey World. At syempre, in personal na din kasi syempre nagkita-kita na tayo at sana ay patuloy pa rin yung suportahan at maplano na yung another reunion ng mga taga-Madrid vloggers. Ayan. So, Tugang Bicolana Española, hindi lang blessed ang BLDG Productions team, kundi we are very grateful din kasi nakilala ka namin at simula noon ay hindi na nawalan ng komunikasyon ang ating chikahan at suportahan sa bawat isa. At sa bawat pagpunta ko sa bahay mo, sa LS mo, ay talagang tuwang-tuwa ako. At, Diyos ko Lord, kinakabag lagi. At lumalawak yung connection natin. So, hindi lang from Kabsat. So, meron na din tayong mga tugang. At meron pang mga susunod pa na mga kaibigan na makikilala natin dito sa Whitey World. So, ayan. So, thank you so much, Tugang, sa suporta ninyo din sa amin sa BLDG Productions. At wish namin na sana ay mag-grow pa ang inyong channel. And of course, maging successful, yung mga ginagawa natin, dito sa channel natin. And of course, sa family mo, your health also. Syempre, wag nating kalimutan yung ating kalusugan para makapag-upload pa more tayo at makapag-live stream pa more tayo dito sa YT. Ayan. Okay, tama yan, Lucrecio. So, once again, happy birthday, Tugang. Sana ma-enjoy mo ang araw na ito na alam namin na napaka-importante sa'yo. So, andito lang po ang BLDG Productions team na nakaantabay sa'yo at sumusuporta. At gayon din po sa iyong butihing asawa na si RPTV Madrid, nandito rin ang BLDG Productions team na sumusuporta at laging nakaantabay sa lahat-lahat na mga inyong gawain sa inyong Whitey World. Ayan, thank you so much mga Tugang. Ayan, Adios. Ciao. Hasta luego. Ay, ihanda mo na yung mga dadalhin natin doon Oo, kina Tugang. don't worry, Lucrecio. Nasa paper bag na. Ayan, okay? May yung cake, no? Dala mo? Oo, dala ko. Sige, punta na tayo. Magpindot ka na at bubuksan na tayo ni Tugang sa kanya. Tara na. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
morning kami, may galap shoutout po sa atin lahat dyan. Oops, wag muna kayong mag-comment. Mag-thumbs muna po tayo kay Ate Bicolana at kay Ate Cheechay. Baka may umiyak na naman po dyan. Walang bitter. Ayan. Isa nga pala ating katugang, si Bicolana Española. Binabati ko nga pala ating birthday girl na si Bicolana Española. Ate Bicolana, nagpapasalamat pala ako sa iyo lagi na lagi ka nandiyan sa mga channel ko at sa lahat ng mga ibang channel. Nagpapasalamat po ako sa iyo. Very supportive po sa aking channel. Kahit hating gabi na, nandiyan ka pa rin. Sabi nga ni Kay matulog ka din nga minsan. Alagaan mo si Kaya RPTV. Yan. Happy birthday, Ate Bicolana. Thank you po sa lahat and good health. More birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ate Bicolana Tugang. Tugang is kapatid po. Happy birthday, Ate Tugang. Love you. Bicolana Española. Happy birthday, Tugang. Sana ay maligaya ka sa birthday mo. Sana marami pang birthday na darating sa buhay mo kagaya ng ibang mga wish. Sana patuloy ang blessings ng Panginoon para sa iyo. Tuloy mo lang tuloy mo lang ang YT mo, wag masyadong dibdibin ang mga sa paligid sa YT dahil ganun talaga ang buhay. Nandito lang kami ang mga Tugang brothers and sisters natin sa group. Super friends, nandyan lang kahit busy ang bawat isa sa buhay, tahimik kaming sumusuporta sa iyo, kapatid. So, Kuya IG here. Bye-bye. Hello, Bicolana Española. Gusto lang kitang batiin ng happy 45th birthday. Sana maging masaya ka sa birthday mo ngayon. At sana marami pang birthday dumating sa buhay mo. Ito po si Boss Chloe Channel from Norway. Once again, happy birthday. Hello guys! Welcome back to my channel. Ito nga pala si Kwentong Osisero. Charot lang. Hindi. So, today, babatiin ko lang pala. Babatiin ko si Ate Bicolana ng happy birthday. Yan. Ate Bicolana, happy birthday sa'yo. Ayan, dalawang birthday mo na sa YouTube. So, happy birthday and good luck po sa iyong YouTube career, sa inyo ni Kuya RPTV. Sana mag-grow yung channel natin, especially ikaw kasi sobrang generous mo, sobrang matulungin mo, basta lahat na ng sobra nasa iyo. So, ayan. Thank you sa lahat ng tulong niyo ni Kuya RPTV. And thank you din syempre sa palaging nandyan, palaging magsusupport kayo. Ayan, so hindi ko na masyadong papahabain pa kasi alam ko marami pang babati sa'yo. Ayan, so happy birthday ulit, Ate Bicolana. Enjoy your day. Yun lang. Bye everyone. Bye Ate, Kuya RPTV. Thank you. Love you all. Ayan, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel guys. So today's video guys is, ayan, greetings muna tayo ngayon guys. Ayan, na-inform tayo, nagawa tayo ng video sa sinating kaibigan sa YT World. Ayan, maiksi lang daw. Kaya so, ayan, wala nang paligoy-ligoy ta. Ito, titirahin ko na. Ayan, happy birthday Manay Bicolana Española. Ayan, wish ko sa birthday mo is, ayan, syempre yung marami ka pang birthday na dumating sa buhay mo. Stay healthy, stay young, look pretty young, fresh. Ayan, fresh na fresh from Madrid, Spain guys. Ayan, Manay Bicolana Española.
So ayan, more birthdays to come, and more power to your channel, and more blessings to come to your channel and to your family. Ayan, keep safe always. Ayan, love, Eugene Paranyal Vlog, all the way from Lipa City, Batangas. Ayan, thank you, and have a good day, everyone. Hello everyone, and hello especially to my sa Tugang kong Bicolana. A happy birthday, and I wish you all the best, Tugang, and I hope that you have a good birthday party. Huwag maglalasing o maglalasing ka rin. At I am so glad na meet kita sa YouTube. At least may tugang ako na magayunon sa YouTube. And thank you for all your help. Stay safe all the time. And see you again. And I hope someday we'll meet somewhere. Even it's not in the Philippines. Or maybe sa Bicol. See you soon. Bye! Happy birthday again. And don't forget, huwag kakanta sa birthday. Kakantahin mo na lang si Manay Kulasa. See you! Bye! Greetings from Gold Coast, Queensland, Australia. Hello! Mega love shout out to our birthday girl, Tugang Bicolana Española. Ayan! Hello Tugang, I am so happy to be part of these video clips, and I don't know if I'm on time or I'm wearing the proper outfit for the party, but I am here to greet you and wish you all the best in life, in our YT journey, and I cannot thank you enough for being so supportive, so friendly, very welcoming, and you definitely have a warm soul for all the newbies and the small-time YouTube vloggers here in YT. I will not make long message, but I am so happy that you reached these milestones, and happy birthday, beautiful, ever-loving Manay Tugang Bicolana Española. Thank you, guys. Thank you for supporting Manay Bicolana. Thank you. Mwah. Happy birthday, Ate Bicolana. I love you so much. More birthdays to come. God bless. Bicolana, I'm Tupia. Happy birthday to you. And I love you so much. God bless. Mwah. Hi, Ate Bicolana. Happy birthday. I wish you all the best. And congratulations here on your YouTube channel. Keep it up. I love you so much. Thank you for all the love and support. Mwah. Wala, nasan yung birthday ka? Asa yung people box?
Happy birthday to you. Blow your candle like a child. Alam niyo po anong wish ko? Ay!